Ang atay ay ang pinakamalaking organ sa katawan ng tao, at gumaganap ito ng halos limandaang iba't ibang operasyon, kabilang ang pag-iimbak ng nutrient, pagtanggal ng lason, metabolismo, at pantunaw. Sa makatuwid, mahalagang magkaroon ng kamalayan, kung ano ang sanhi ng pinsala sa iyong atay, upang mapanatili natin ito sa isang magandang kalagayan. Narito ang pitong mga paraan na maari mong pinapinsala ang iyong atay. Una ay ang pagkonsumo ng mga trans fats, ang mga trans fats ay maaring makuha sa mga produktong gatas, itlog, manok, at baka. Ginagawa rin ang mga ito, mula sa proseso ng hydrogenation, at maaring maging sanhi, ng malaking kahirapan sa normal na paggana ng atay. Pangalawa ay ang pag-inom ng alak. Kapag umiinom ka ng alak, sinusubukan ng atay na e-convert ito sa isang hindi gaanong nakakalaso na sangkap, upang ang iyong katawan ay dumaranas ng mas kaunting pinsala. Ngunit bilang isang resulta, ang atay ay nagiging mahina at sa paglipas ng panahon, mabibigo itong mag-execute ng mga kritikal na kondisyon. Pangatlo ay ang pagkain ng matatamis. Ang asukal ay nakakalason gaya ng alkohol at mas nakakahumaling pa kaysa sa cocaine. Ang regular na paggamit ng asukal ay maaring maging sanhi ng labis na pagtitipon ng taba sa atay. Ito ang pangunahing sanhi ng demensya, mataba na sakit sa atay, sakit sa puso at diabetes. Pang-apat ay ang pagkain ng maalat na pagkain. Ang labis na pagkonsumo ng asin ay maaring mapalakas ang pressure ng dugo habang humahantong sa talamak na sakit sa atay. Inirekomenda ng mga eksperto na umubos lamang ng mas mababa sa isang kutsara isang araw. Panglima ay ang pag-inom ng painkillers. Maraming gamot kasama na ang painkillers ay metaboliz ng atay na hindi maaring malampasan ang antas ng pagpapaubaya sa atay na nagdudulot ng makabuluhang pinsala sa paglipas ng panahon. Pang-anim ay ang pag-inom ng supplements. Ang ilang mga iron supplements ay hindi matutunaw ng mabuti ng atay, at sanhi sila ng excess iron sa bloodstream, na kalaunan ay pinipilit ang pinsala sa atay. Pangpito ay ang pag-inom ng mas kaunting tubig. Ang tubig ay tumutulong na alisin ang mga lason sa katawan ngunit, kung uminom ka ng mas kaunting tubig, pinahihirapan ito ang pagkilo sa pagfilter para sa atay, at maari kang makaranas ng matinding mga isyo sa kalusugan. Siguraduhin maiwasan ang mga pagkakamaling ito upang mapanatili ang iyong atay sa isang malusog na kondisyon sa buong buhay mo. Kung nakita mong kapakipakinabang ang video na ito, mangyaring pindutin ang like button at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan. Kung nais mong makakita ng higit pang mga video tulad nito, maaring pindutin ang subscribe button at ang bell icon. Ingat! I'll see you in the next video.